Doon mga par, grabe lakas ng ulan. Kasi ulan na nga ako. Kasi bumili ko ng ulam ng anak ko. Nagmadali ako. Kala ko nandito na. Nandun pa pala sa school. Kaya susundin ko dun sa school. Naghahantay na yun sa akin. Ay. Kanina ka pa naghantay? Hindi na. Punasan, saglit na punasan ko yung upuan. Dito. Grabe yung ulan. Susundin kasi kita. Susundin. Tapos bumili ko nung ulam mo na gusto mo. Nagpaulan ako. May pasok pa kayo mamaya. What's up mga par? What's up? Ayan po, good morning. Good morning. Good morning sa lahat. At ayan nga, at tayo mag-isa lang dito. At wala si Mrs. Ay yun lang mag-isa mag-ano sa anak. Si papasok sa school. At ito, nag-iinit na ako ng tubig pampaligo. Malamig dito sa Bicol ngayon. Lagi makulimlim. Kulimlim lagi. Mga patak-patak bagya yung ulan. At anak ko tulog pa. Pag-uwi niya galing sa sa school ay wala na si mama niya kahapon. Ito nakapagsaing na rin ako. Iniinhin na lang. Yung tindahan natin ay bukas na. Yung anak ko ay tulog pa. Nak! Nak! Bangon na, nak! Kakain. Bukas na rin yung tindahan ko. Grabe, panay ano yung ulan. Ito mamaya hakutin ko na. Lagay ko dun sa may lagay ng mga panggatong ko. Para mausukan na yan. Dun sa may ginagatungan, dun sa ano, taas. Para mabilis matuyo. Sakto pag naubos na yung mga tuyo kong panggatong, pwede na gamitin yan. Sayang yung ano, sayang yung balat nung kalabaw. May nagtindang kalabaw kahapon. Pinili ko yung ulo. Tapos yung pisngi, yung mga balat ng pisngi ay sinunog nung nung pinsan ni Mrs. Nilalagay ko dun sa may gatungan kagabi. Ito inabot ng aso. Sayang. Sarap pa naman nung ilagay sa gulay. Dami pa naman yun. At si si tatay, papa ni ko ay nagpabili rin sa akin. Ay paborito ni tatay yung kalabaw nga. Nagpabili ng pabili ko ng 2 paa, saka 2 kilo na man. Halagang 600. Sa akin naman yung isang buong ulo ay nasa lang 250. Yung isang buong ulo. Ay, mag-isa tayo. Nag-aalaga sa anak. Pero hindi ko alam kung ilang araw si Mrs. doon. At ayun, tinawagan ko na kaninang mga 5:30 ay nasa na siya, nasa Santa Misa na siya. Mga jeep, biyahing na buwa. Kakarating niya lang sa Santa Misa.
At maya-maya yung pupunta yun sa Quiapo para magsimba. Magsisimba yun mamaya. Tapos pupunta na siya ng PGH. At sana maging okay na yung pagpasitiskan sa kanya. At sana okay na yun. At sana maging madali na yung yung operahan. Kasi babasahin pa yon. Titingnan ng doktor kung operahan ba o magagamot lang. At sana agad kung baga maging okay na ang lahat kasi hindi tayo makabilo sa gawain. Para makatulong tayo dun sa babae project. Ayan po. Anuin ko na yung anak ko. Gisingin ko na para makaligo na. Ayan. At ayan po, gising na si Bibi. Niligo na siya. Naligo na. Sayang yung tubig dyan sa CR. At nag-iinit na rin ako nung pangkape. Para magkape kapag alis nung anak ko. Para yung mga gagawin dito ay magawa natin. Tindahan. Naligo na anak. May shampoo dyan? Ha? Yan, nag-request. Ulam niya raw ay pritong manok. Maghahanap ako ng pritong manok. Bike lang tayo. Dito kasi yan sa loob ng tindahan kasi baka mawala. Bike tayo, bike. Para exercise. La la la. Wala tayong nabiling chicken. Walang nabiling chicken. May isda naman dyan. Walang ulam niya. Walang kanin. Mamaya mag-ano ko ng chicken. Yay. Hmm? Yay. Yay. Ito mahirap dito kaya di ko siya pinapabaon. Gusto niya magbaon sa school. Kasi yun nga, di naman siya marunong magandang ulam. Kailangan pang tanggalan ng tinik. Pati karne. Wala namang tinik yung karne. Gusto himayin. Ang nangyayari nito, magkakasakit. Sigurado yung kanin para di na malaman, pamimigay. Para di na malaman na di siya kumain. Magjajat naman yan si Mama. Kaya dito nga bahay, pag kumakain siya yung kanin na yan na kanya, binabalik sa kaldero. Bilis na! Mag-i-eat na! Kaya kahit basta kahit di na lang ako pumasok, basta mabantayan ko lang siya. Kasi kung magkasakit, sarili ko rin yung sisisiin ko. Yung trabaho. Sabay, naintindihan naman nila ko Akala lang pag nakabalik yung asawa ko. Kasi nadala na ako nung na-hospital siya. Nasa Maynila yung asawa ko. Nung unang pagpumaynila yung asawa ko, pumasok pa ako. Iniwalan ko to doon sa bahay. May lagnat na. Tapos kinagabihan, dinala ko sa ospital. Pumasok ako noong linggo. Lunes nasa ospital lang kami. Kasi pag uwi ko galing dun doon pa yung kilagwin eh. Pag uwi ko galing dun sa trabaho, mataas na yung lagnat niya. Dahil sisi ko.
Balik na lang. Hmm? Malapit na mag-balik na. Sino? Naulang na po. Nag-40 nga lagpas yung lagdat mo. Ayun, sabi ng misis ko, kabaunin ko para makapasok ako. Wag na. Tsatsagaan ko na lang dito. Okay lang kung halimbawa, kasi alam mo naman pag ganito yung vlog, wala talaga sa Pabay Project ay mababa talaga yung views. Okay lang po yun. At least nababantayan ko yung anak ko. Dami pa namang araw na pagkakataon na pwede tayong tumulong. Pagdating na lang ng anak ng asawa ko. Ang bagal mo. Pinipili mo pa. Bilisan mo mag-kutsara ka. Mag-iit na. Ang aga kong gumising. Ikaw late. May ano pa ako dun sa tindahan. May bibilin pa. Kukunin ko yung soft drinks. Mamaya, pag nakabili ko ng chicken, yun ang ulam mo. Chicken. Minsan papa doon yan. Ano? Saan? Doon. Parang daan natin. Karanuan yun? Lolo mo pala. Yun lang kay lolo mo. Da. Pato tong Nasang tutong. Gusto na. Sana. Bagal-bagal naman to. Grade 4 na yan. Sinusubuan pa. Hindi na kayo. Bagal mo. Bakit lang? Siguro, kaya tayo school na to, ganyan pa rin. Dati, ganyan. Sa kami, grade 4, nagsasaing na. Ito kailangan pang pag-initan ng tubig. Natatakot ako kasi kung tumunog. Kailangan pang gisingin. Nako. Ang gatas, inumin mo. Ganito lang yun yung gatas. Kumakain yun na ka. Hindi. Iniinit ko pala. Ano lang yan? Yung isa mong binibit-bit. Ewan ko lang yung Bakit? Alam mo na. Pasok na kami.
na. Atayin mo ko mamaya. Sundin na lang kita. Sundin kita. Kahit na anong mangyari, gawat ko pa rin. Wala na akong ibang iibigin. Ikaw ang hanap ko sa tuwina. Ngayon ang saya. Kain po tayo. At natid ko na nga yung anak ko dun sa school. At ako naman mag-almusal. Kape. Tapos yung tira niyang pritong isda. Kain. Kain po. Marami pa tayong gagawin sa ano. Dito natin sa bahay. Bala ko na maglaba. Kaso umuulan na naman. Narabahan ako ng mga kumot namin. At ayun mga par, bali mamimili tayo ng mga paninda, soft drinks. Ayan, punta tayo sa bilihan ng mga paninda ko. At sinarado ko muna yung tindahan. At nandito na ako. Ayan, kapamili na. Sarado pa yung tindahan ko. Bibili pa ako pang ulam ni Bibi. Sunsin. Ayan mga par, dahil lakas ng ulan. Ulan na nga ako. Kasi bumili ko ng ulam ng anak ko. Nagmadali ako. Kala ko nandito na. Nandun pa pala sa school. Kaya susundin ko dun sa school. Naghahantay na yun sa akin. Ay. Kanina ka pa nag-antay? Hindi na. Punasan. Saglit na punasan ko yung upuan. Ano, maglakad na. Dito. Grabe yung ulan. Susunduin kasi kita. Susunduin. Tapos bumili ko nung ulam mo na gusto mo. Nagpaulan ako. May pasok pa kayo mamaya? Basa. Alin? Yung GoPro ko? Waterproof. Bakit naman kawawa ako? Kasi gusto mo yung ulam mo. Tingnan mo. Ano palang ulam na paborito mong request mo kanina? Lapit! Anong gusto mong ulam? Namili nga ako ng ganyan. Kanina pa ako naulanan. Ano nga? Ha? Chicken na prito. Ito na. Buksan mo. Yung alaga niya. Paulan pa ako nun para maano yung ulam mo. Yan, pakainin ko muna yung aking ginasis. Kain po. Yung labander muna. Kain. Nabasa ako. Mamaya maliligo. Eh? Mama ko lang, tawagin natin. Mama mo. Sa yung cellphone. Pa. Ano na yung box? Ano lang? Parang kay shotgun. Sa shotgun.
Ulam ni Bebe ay chicken. Usay na kami mo? Usay na kami mo? Kain. Tanghalian. Tawagan na si mama mo. Pati mo muna. Kain ma. Ha? Taon. Wala kang signal. Yung signal mama mo. Oh. Ano? Ikaw na ka? Oh. At ayan, hatid ko yung anak ko ulit. Yung sa school niya. Kanina basa ako at nag-base lang ako ng damit. At ginamit ko na itong kapote kasi nababasa ulit. Tapos, mamaya, maliligo din ako kasi hindi ako nagbanlaw. Baka magkasakit tayo. Saglit na, magpayong ka. Magpayong siya. Back to school ulit. Hawakan mo na kaya ano. School. Classmate mo. Ayro. Hindi natin nakahabol. Oh, bilis pala rin tumakbo. Oh, talagang. Oh. Oh. Oh, mali. Hindi namin nakaabutan na. Bilis tumakbo. Batchik. Pilit. Pilit. Kontak. Liba-liba-bu. Liba-bu-babu. Pa, kaya hindi yan nasisira? Kaya nga nasisira yan. Hindi yan magsira kasi pinag-ingatan ko. Yan yung remembrance natin. Diyan sa paalaga. Yan yung unang sahod ko pag yan sa YouTube. Ingatan Ay, natin. nag-uulan yung mga babay. Ingatan. Nag-uulan yung mga babay. Hayaan mo sila. Basta ikaw, huwag kang magpapulan. Hintayin mo ko mamaya. Patuloy na kayo. Hey! Yun na. Punta na doon. Lakas ng ulan. Dahan-dahan lang, baka madulas na. Grabe lakas ng ulan. Yan po, diretso na ako sa bahay ulit. At may gagawin ako. Ano na, tumawag ako sa asawa ko. Oh, nasa Maynila na siya.
Kasi di ko alam yung ano, mga presyo dito sa tindahan. Magkano yung ano? Send ko sa iyo yung resibo na mili ko eh. Cup noodles. Oo. Hmm? Bintawan mo. Isin ko kanimo so ano, isin ko sa iyo yung binili ko. Mga presyo. Tariman. Isin ko nga ni. Isin ko mamaya. Cup noodles saka ano, saka silka bumili ko, mga biskwit, mga pansit canton, tapos smart dishwashing. I-display ko na. Sa ano, gagawa ko ng yelo. Grabe uran. Maghapon na yung ulan. Ulam mo. Nagano lang ako, nagpakalila sa ano, sa kano, Dakao. Kumain ka na pala. Sa tena. Kumusta yung ano? Kumusta biyahe? Ay, kanina pagkakot. Ah? Kumusta biyahe? Di makatulog sa usto. Bakit? Tadi kaya ako gilid ka dagi yan. Daon. Daan di makasang pusos. Walang ulan dyan? Ha? Walang ulan? Kulimlim. Kalimlim? Kaya po ako. Yung maghapon na yung ulan dito, kaya yung panggatong hakutin ko sana kaso maya maya may tumatawag din sa tindahan kaya hindi na ako naghakot, baka bukas na lang yan hakutin. Sama. 27 Oo. silka. Ha? Silka 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8, 9, 10, 11 silka.